stars come out. Spell on me, you hit me like the sky fell on me, fell on me. Download nyo lang sa Play Store yung Kinemaster. Click export and share. Hindi ko na i-post yung exporting para makita nyo kung anong speed ng exporting. Tapos na-check natin yung video quality niya. Mga ka-YouTube, kung nagustuhan mo ang video na ito, nakatulong sa iyo, click mo na yung subscribe at notification bell at click all para ma-notify ka sa susunod na video ko na i-upload, makikita mo agad.